as promised, next natin gagawin ay roasted boneless chicken with chocolate gravy. Wow. Chocolate. Simulan na natin, Steven and Sarah. Yes. Yes! Go! Alright. Ito yung manok natin. Kailangan lang kasi para madaling kainin, ibabunlis natin yung manok. Alright. Okay. So, ganyan lang. Sandali lang yan. No? Wow. Mas maganda kasi ang manok na binubunlis pag kinakain dahil hindi ka na mahirapang ngumuya. So, yan. Ha? Ginawa mo to sa Amerika ka, Steven? Oh. You know how to debone that chicken? Opo, pero not that fast. Hindi ganyan kabilis? Parang Oo. karate yan. Sandali lang yan eh. Ano? Sandali lang to eh. Alam mo nang gagawin mo? Salt! Oo. Salt muna. Ako muna. Sige. Okay. Hop! Di ba? Ganun lang yun, oh. Okay. Salt! Ang kasarapan nito ay mustard. Pag niluto mo, ang kulay niya ay maging yellowish at golden. Di ba? Yes. Then flour. So one side lang ilagyan natin ng flour para maging crispy. Lagyan natin ng Oil. mantika. Pwede to Parang, diba? Uy! parang nag-snowboard lang sa Switzerland, oh. Kasi naalala ko na sa Switzerland ka, di ba? Apo. Siguro naalala mo yung mga ginagawa mo ng bata ka pa, no? Snowboarding. Sa tingin ko magaling si Chef sumayaw. Ang magaling Baka ako sumayaw, di ba? Sam, Pwede siya mag-guest sa party. Pwede, pwede. Pwede, Mag-guess pwede. party. Pwede. Pwede siya Mga- mag-guess. Lalo pag mga yung swing, Oo. hinahagis ko yung mga babae eh. Oo. Oh. Joke. Okay. Lagyan natin wala. One side. Ha? Ah, okay. Diyan. Si Babaw. Of course, ininit ko na po yun, Sarah and Steven, yung ating salamander. Okay. Then, i-drizzle ulit natin ng oil. Yan. Then, ilagay natin sa salamander. Sandali lang ito, luto na kaagad. Ah, talaga. Because we have the salamander. In 20 minutes, luto na po yun. Okay, after 20 minutes, tingnan natin, ha? Wow. Oh! Yes! At saka natin lalagyan ng ganda. Josie! Wow, brown, right? Oo. Ngayon, lalagyan natin ng konting red wine. Ah, okay. Yes. Mahilig po kayo sa red wine. De, pagka ganito lang, mga about parang French or European food, normally we are using wine. Yes. Kasi, kung wala naman tayong wine sa bahay, hindi tayo mahilig gumamit ng wine, pwede na po yung kanyang katas, katulad ng tawag to Ozus. Ozus. Okay? Kukunin na natin. Steven? Gagawa tayo ng gravy. Steven, putulan mo ako ng 1/4. 1/4. Dito lang. No. Yan. Yes. 1/4 na yan. And then, Flour. wooden spoon, flour. Wooden spoon, yes. Then flour. So, habang natutunaw, Yes. so, pag nag-melt na yan, at saka mo lagyan ng about 1 tablespoon of flour. 1 tablespoon. Butter, flour. Butter flour lang, simple lang. So, iikot-ikot mo lang. Tawag yun. Yes, iikot-ikot mo lang para sumahap, di ba? Di ba? Not burn, ha? Pag sobrang naman, maging bitter ang kanyang kalalabasan. Now, the ouzo. Where's the ouzo? Buhos mo rito, Sarah. Kindly buhos, please. All of that. Sige. Yes! Wow! What a perfect sauce now! Yes! That's right. Then, a little bit of water. Steven? Just water. Kunti lang. Konti pa. Yes. Wow. Then, of course, you love chocolate, right? Of course. Okay, can I have the chocolate? Chef. Kutsara po. Yes. Yes. Kalahati siguro. Kalahati. Yes. Wow. Yes. Sarap. Kalahati. Wow. Whoa! Oh my God. Whoa! Grabe. Salt. Yes. Nasaan yung isa? Dapat laging kapartner yan. Para lalaki at babae. Ah, ikaw naman. Gawin mo yun. Dalawa. Okay. Yes. Okay, I'll try. So, Okay! Good! ganun. Kaya lalagyan natin siya ng garnish. I love this. Tomato. Big tomato. Tumayo ka rin dito, ha?
Then, cucumber. 1, 2, 3, 4, 5. Isa dyan. So, hiwain natin yung manok. Ganyan lang. Wow, sarap. Para maging crispy. Yes, chef. Unahin mo natin ang sauce para mas lumabas yung ating chicken na napakaganda. Boneless roast Diba? chicken. Para hindi masayang yung crust. Yes, that's right. Tingnan natin ito. Wow. Yes. Alright. Other side. So, lagyan natin ng konting pagganon para maganda tingnan. Okay? There you are. Nice. Wow! Nice! Ganda. Yan ang hiwain natin. Ito muna. Yan mo. Wow, nasanay ka, chef. Sanay na talaga ako. Yun, no? You know, mas papatan natin si Babo. You know, Wow. you know. What a perfect. Wow. All right, come on, Steve. Come on. Ping, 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 ping. Yay! Perfect. Here it is, roasted boneless chicken with chocolate gravy. Natatakam na ba kayo? Boys, kaya na! Steven, how did you find our chocolate gravy? Gusto ko to, chef. Ano siya, I like the sweetness of the chocolate, tsaka yung bitterness with the mustard. So yan, so yung mix. Masarap. How about Sarah? Masarap siya kasi tasty. Katulad ng sinabi ni Steven. And I love how crispy the skin is, pero soft yung loob. Yes, that's right. So perfect yung paghalo ng sauce and perfect siya sa chicken. Wow, bilisan ng salamander. Yan, salamander tayo kaya mas mag-crispy yung balat. Okay, mag-enjoy na kayong dalawa dyan.